Uy, si Louie yun ah. Laro tayo. O sige ba, 5-on-5 tayo. Pagpumana si Mirana, tapos kapag tumama maglilip sabay Starfall, kaso na wala ng mana. Pasalamat ka may Tori kang iyong nayayakapan. Kapag basag na yan, ikaw ay mahihirapan. Nang dumipeg sapat ka na naging biglash. Pag inabot ka ni Troll, ako patay ka maglabas. Kahit sentro mong makuna, patay kapag na-reaper. Ba't malakas ka ba? 1-on-1 tayo sa river. Umalaban ka sa amin, bakit imba ka ba? Hindi ka uubra, kahit magmirana ka pa, kahit mag-SF ka pa, kahit mag-trasix ka pa. Hindi ka uubra sa amin, mag-inigma ka pa. Bakit imba ka ba? Bakit imba ka ba? Alam mo GG ka sa'kin, ba't pumapalag pa? Bakit imba ka ba? Kapag nag-nevermore ka, lalamunin lang